Andito naman tayo sa kusina, magluluto tayo ng pinritong isda na sinabawan at maraming gulay. So yung mga kabayan, ito yung mga recipe natin, mga ingredient. Meron tayong magic sarap, meron 3 bawang na garlic, yan. Meron tayong pamintang durog, meron tayong sibuyas at kamatis, at mayroon tayong daon ng talukbati, ayan. Ito na siya. At mayroon tayong pichay, ayan. Ito yung pichay natin. At ito yung natin, sitaw, at saka 2 sili, ayan. At saka kalating kilong isda na galunggong, ayan, pinrito ko na siya. At mayroon tayong presos, ayan mga kabayan. So yung mga kabayan, simulan natin magluto. Ayan, initin muna natin yung kawali. Ilagay na tayo ng mantika, ayan. Ayan na natin yung bawang, 4 na pirasong butil. Pag medyo luto na yung bawang, ilagay na natin yung sibuyas. Ayan. Haluin lang natin hanggang sa lumabas yung aroma niya. Lutuin lang natin yung sibuyas sa bawang. Sunod natin yung lagay yung kamatis, 3 piraso, medium size. Ayan. At lagyan na natin yung magic sarap. Ilagay na natin yung presos. Ayan, i-mix lang natin. Natin ng 1 minuto. Yun, after 1 minute, balikan natin siya. Apat na cup. Natin siya hanggang kumulo ang tubig. Kumulo na yung natin. Kumulo na yung tubig natin. Ilagay na natin yung pichay. Ayan. Sitaw. Tagbate. At 2 sili. Ilalagay na natin yung isda at prinito ng galunggong. Ayan. At takpan lang natin ng 1 minuto. After 1 minute, balikan natin siya. Tikman natin kung okay na ba siya para makapag-adjust tayo, makapagdagdag tayo ng panglasa. So yun, okay na yung lasa mga kabayan, tamang tama pero masarap. Nagawa na naman tayo ng ulam for today mga kabayan. Simpleng ulam lang,
madaling lutuin, masustansya na, healthy pa. So yun mga kabayan, at luto na rin siya. Aanguin na natin siya para maano na natin siya, may ilagay sa lalagyan. Yan, anguin na natin siya. So yun mga kabayan, andito na itong malakasan natin na sinabawan na isda na pinrito. Yan. Simple lang lutuin siya, masustansya na, malinamnam pa. So yun mga kabayan, hanggang dito na lang yung video ko. Maraming pong salamat. Magkita-kita muli tayo bukas. At huwag kalimutan mag-subscribe, like, comment, share sa aking YouTube channel, Motive Vlog TV.